Ang camphor at menthol naman ay peripherally acting dahil ito ay topically o pinapahid lang sa balat o ini-inhale lamang. Ang epekto nito ay pinapababa ang sensitivity ng cough receptor sa daluyan ng hangin kaya hindi ito nakakapag-send ng signal sa cough center at napipigilan ang pag-ubo. Ito ang mga brands na available sa market sa gamot na menthol plus camphor, Vicks VapoRub, at Vicks Inhaler. Ang tamang paggamit ng Vicks VapoRub laban sa ubo ay magpahid ng tamang amount ng Vicks VapoRub sa dibdib at liig. Siguraduhin na malalanghap ang vapor o umaabot ito hanggang sa ilong at bibig. Pwedeng magpahid ng 3 times a day o depende sa advice ng doktor.